Yan mga kalapatids, look for sale. Ano? Look for sale mga kalapatids, pati mga ibon. Ano? Gandang kulungan. Breeder age na yung mga ibon mga kalapatids. Bali-bali kulungan ng chairman eh. Sliding ni. Kompleto la. Makalagay ka ni loob. Mga idol, ayan o. 6 feet. 6 feet yung taas mga kalapatids. Ayan. Ayan yung exit ng ibon. Dito yung entrance. Ayan o, 6 feet. May sliding door pa. Mga kalapatids, wapo. 4x8. 4x8x6. Ayan yung ano, pintuan. Ito sa loob mga kalapatids, pwede mong dukutin yung ano dito. Ito yung pinaka Sputnik. Yan o, 20k mahigit yung nagastos dito akong gumawa. Matibay ito mga kalapatids. Yung sa bakal niya, tsaka yung mga angle bar, makakapal yan. Tapos hardiplex pa. Ayan yung ano, Sputnik niya mga kalapatids. For sale mga idol. Baka may magustuhan kayo, visit lang kayo mga boss. Sulag bin Malay. Hindi na maharap, hindi na mailalaro. Bili-bili na, baka maubusan. Lahat lang to mga lahi ng mga champion, mga pooling winner. May pang straight, may pang long distance. Visit na lang mga boss. South, saka north. Yung mga iba dyan, mapapa ano nyo pa, mapapaamo nyo pa. Okay.